everyone! Ako na si James. Ako si Mario Dupong. And I'm Chelsea. And we are the Yanong Luman. Tonight, We're going to grandstand kay Manghimantay! And this video is all about types of... Jagingay. So, sit back, relax, and enjoy the video kay Pato sa venue kay Manghimantay. So, So, come and bye! join us. Balik ulit out guys! Diyan na to sa Galistan kay Manghimantay. Number 1, Walker Jogger. Initood ni sila ang mga mang-jogging ay nagtagka na po na mulibot si Girag Galakaw. Sa day na. A na jogger. Morning mga mag-jogging nga araw ay lupit pa niya pageant ng jogging naman tana. Strumming my pain with his finger. Number 3, Tsunami Jogger. Mao ni sila ang mga jogger nga murag niimpil og Miss Universe ug niimpil sa Victoria's Secret runway show. Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, no, no. Number 4, exhausted jogger. Mao ni silang mag-jogging nga lupig pa na pinag Olympics. 2 hours later. Number 5, Pabebe Jogger. Number 6, Jogger. Ano sila ang mga jogger nga marag sinarapin ni dagat? Number 7, Chismosa Jogger. Kanang hilig yung manghimantay na yung pagdagan. Wala, uy, manghimantay ra Manghimantay na sila. Kita ako na. Dapat pagkatay dito mo dagan. Kasi pa, Number 8, Bigaon niya stretcher. Mona sila ang mga tao samtang nag-stretching yung panghimantay o daghang guwapo. Like this. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ba't hindi panain ang kanyang damdamin at nang ako'y mapansin? Number 9, Holoho Jogger. Kanang mayo ra sa drawing pero hanggang nagdagan di mo uban. Hindi kapoy ko no tungod kay dagay sakit tipo sa lalaw. Chills! Nakanta libot isa. Okay?
Oh, buli ka, kumanis na. Kuna lang. Seryoso nga jogger. Mao na sila ang mga jogger nga grabe na ka-seryoso kay gusto nila nga mo fit sila everyday for bagnay uyab. Kaibigan lang pala, kaibigan lang. Dugang kadasig. You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no game. Og mo to ang classic-classing manjagingay. Girls, always remember that when you are healthy, you are sexy. And being fit and healthy is not a fad or trend. It is a lifestyle. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Hit the notification bell for more videos. Here in Yalong Lumad! Bye! I will always remember the day you kissed my lips light as a feather.